What's up mga ka-adventure? Andito tayo ngayon sa may Town Plaza ng Santa Barbara, Pangasinan. Dahil nga, ngayon nga ang araw ng kanilang pagpapailaw ng kanilang taunang silaw-silaw dito sa may bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. Kaya tara na dito. It's more fun in Santa Barbara, Pangasinan. It's G! Friends Best Remix.